Bahay sa mataas na kahoy Batangas na naglalaman ng iba't ibang antigong gamit muling binuksan sa publiko. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. G ka ba sa throwback trip? Tila nag-time travel ka nga kapag pinasok mo ang ancestral house na ito sa mataas na kahoy, Batangas. Dito sa Sinsayan sa Bayorbor, masusulyapan ang nakaraan. Itinayo taong 1900, pagmamay-ari ito ni Mariano Mendoza at Maxima Laigo. Ipinamana sa pangalawang anak na si Poferia Mendoza. Na-acquire ng pamilya Malibiran ang bahay taong 2012. Mula sa mga antigong gamit sa pagsasaka at pagkakarpintero ang nakadisplay rito. Ayon kay Wen na nagmamanage ng bahay, koleksyon ito ng nakatatanda niyang kapatid na si Roy. Ayon sa pamilya Malibiran, bago naging tahanan ng mga sinunang gamit, ang silong o ang ground floor ng bahay na ito nagsilbi munang classroom at evacuation center. Ilang dekada na ang nakakaraan. This is 30 years in the making, over 30 years in the making. Bata pa lang si kuya ko, nangongolekta na siya ng mga antigo. And then, yung bahay namin dun sa kabila, talagang may mga original collection na siya. And then, unti-unti, nung acquire namin siya, nilipat na namin siya. May mga accessories na galing Cordillera at mga tradisyonal na damit ng mga katutubo at tribong Manobo. Agaw pansin ang wooden coffin mula pa sa Sagada. Ginawa raw ito noong 19th century. Higit 2 hanggang 3,000 antigong gamit ang nasa loob ng bahay. May lumang TV, electric fan at plancha. Throwback kung throwback sa sinaunang lutuan kung tawagin ay tungko. May vintage manual radio phonograph na gumagana pa rin hanggang sa ngayon. Nakatago ang sinaunang Biblia sa glass cabinet na ito mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. Kung lalaki siya, makakatulong din siya sa mga locals dito na magkaroon ng trabaho. Siguro mag-guide, tour guide, mag-a-assist doon sa mga visitors. Mula Australia, namamangha pa rin daw ang balikbayan na si Riza tuwing bumibisita siya rito. Masasabi ko lang is wow na wow. At saka thumbs up talaga kasi na-organize ng gusto nila yung lahat ng mga artifacts. At amazing talaga. Inilapit na raw ito ng pamilya sa National Historical Commission of the Philippines para kilalanin na isang pangkulturang lokal na museo. Gusto nilang makilala ang lugar, hindi lang sa lalawigan kundi sa buong bansa at maibahagi ang mayamang kasaysayan ng Pilipinas. Ako si Paul Hernandez para sa GMA Regional TV.